Pilipinas Agoo, from the Bongo Radio La Union. We also also have from the UNTV, from the 𝗣𝗏𝗡 Network. We also have the GCQ Online TV, the Daily Tribune, the Filipino News Agency, the Philippine Daily Inquirer, from the Bongo Radio Tagpuan, DWPR Radio Filipino. We have from the GMA, Action Radio Pangasinan, RMN News, Ilocano Avenue, and the 𝗣𝗂𝗡𝗥𝗘𝗦𝗧. So that's our media participants. So our PIA Deputy Director General 𝗣𝗂𝗡𝗥𝗘𝗏 𝗣𝗂𝗡 will be presiding over our question and answer segment. So let's start off with our opening statement from DDG Gutierrez. Sir? Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong pagdalo dito sa ating punong balitaan. Ipapaliwanag ko lang po kung bakit kami nandito. Ito po ay part ng full of government approach sa ating kinakaharap na issue sa West Philippine Sea. Napagkasunduan po ng National Task Force on West Philippine Sea na paigtingin ang ating pagbibigay ng impormasyon sa grassroots level. Kasi ang na-address natin before ay more on the audience sa international audience and the national audience. Pero napansin po namin, kinakailangan din po maipaliwanag sa grassroots level kung ano-ano ba ang usapin tungkol sa West Philippine Sea. Kagaya na lang po kung kunwari, sa Cordillera, wala naman dagat doon, bakit kailangan nilang malaman yung issue sa West Philippine Sea? Dahil kabit-kabit po ang issue pagdating, hindi lang naman po yan territorial dispute, hindi naman din po sovereignty issue yan. May yung mga usaping ekonomiya din po yan. May, well, marami actually, napakaraming issue yung West Philippine Sea. Ngayon, napagkasunduan po ng inyong pamahalaan na pag-isahin ang inisyatiba pagdating sa komunikasyon. So ngayon po, ang ginagawa po namin ay tinitipon po namin ang lahat po ng information officers ng Philippine Information Agency. Kasama na rin po yung aming mother agency at yung aming mga sister agency sa Presidential Communications Office. Para from our level, maintindihan muna namin ano ba talaga yung mga issue na yan. Kasi paano namin, as communicators, kailangan maintindihan namin yung mga issue para naman maipaliwanag din namin sa barangay, up to the barangay level, kung ano yung mga pinag-uusapan. At ganun din yung pakikipag-ugnayan namin sa media para masagot din namin ang mga tanong ninyo. Dahil hindi naman po all the time ay available po ang ating mga kasama sa National Security Council or sa Philippine Coast Guard. Kaya ginagawa po natin ito. Ito po ay pasimula pa lamang sa Northern Luzon. Magkakaroon din po ng similar engagement sa Southern Luzon. Meron din po tayo sa nangyayari sa Visayas, sa Mindanao. And of course, sa frontline area sa Palawan. Eventually, makikita po natin yung magkakaroon po ito ng development habang gumagalaw po yung aming ginagawang inisyatiba. Dahil dito namin po susukatin kung gaano po ka-epektibo yung paliwanagan namin sa publiko at lalo na rin sa media. Maraming salamat po. Ang susunod pong magbibigay ng kanilang opening statement ay yung aking kaklase si Undersecretary Malaya, Assistant Director General Jonathan Malaya. Maraming salamat, classmates. Unang-una nagpapasalamat po kami sa Philippine Information Agency, DDG, classmate, 𝗣𝗏𝗡𝗥𝗘𝗦𝗏 was also here at lahat po ng ating kasamahan sa Philippine Information Agency, particularly ating Regional Director. Thank you, ma'am, for having us here at the first
PIA Strategic Communications Workshops on the West Philippine Sea. Nagpapasalamat din tayo sa ating partners sa National Task Force West Philippine Sea, the Philippine Coast Guard, represented here by Commodore 𝗣𝗂𝗧𝗏, by the 𝗣𝗂𝗡𝗥𝗘𝗦𝗧 at lahat ng ating kasamahan sa Coast Guard, and of course the Department of Justice, who's also here represented by Senior State Counsel 𝗣𝗂𝗏𝗪𝗏𝗏𝗏. So gaya po ng sinabi ni DPG, kaya po kami nandito is primarily because of the whole of nation approach towards the West Philippine Sea. We represent the National Task Force on the West Philippine Sea, led by the National Security Advisor, Secretary 𝗪𝗏𝗪𝗏𝗏𝗏. And gaya nga po ng sinabi ni DPG, this is a whole of nation approach that we're doing. And para po sa amin sa National Security Council, mahalaga po na bumaba tayo sa mga rehiyon dahil meron po kasing nangyayaring pattern of the narratives, no? Meron po nangyayaring information warfare ngayon na kung saan meron pong mga statements na nanggagaling sa ating pamahalaan, statements na nanggagaling sa ating media, statements na nanggagaling sa ating mga mangingisda at mga kababayan natin na siya namang pinapabulaanan o kinukontra ng statements na nanggagaling sa Chinese Foreign Ministry, sa Chinese Coast Guard, at sa kanilang mga, ano ba tawag natin doon, Commander? Mga supporters nila na mga Pilipino din. Okay? So napaka-importante po na dalhin namin yung diskusyon sa baba kasi sa panahon pong ito ngayon, kahit yung mga kababayan natin sa Abra, yung mga kababayan natin sa Ilocos Norte, sa Pangasinan, dito sa inyong rehiyon, habang nasa YouTube sila, nasa TikTok sila, nababasa nila yung naratibo na nagmumula sa ibang bansa, nagmumula sa mainland. And it is critical for government and it is critical for the nation to address those. Kasi kung sa panahon po ngayon ng fake news and disinformation, kung hindi sasagutin ng ating pamahalaan yung mga ibang naratibo na mali na naratibo, baka po yung ating mga kababayan ay mapaniwala nila. And hindi po maganda sa isang demokrasya gaya ng ating bansa na walang suporta ang pamahalaan sa kanilang mga nasasakupan. So napaka-importante po at napakahalaga para sa National Task Force West Philippine Sea na kami bumaba sa grassroots at banggain natin yung naratibong ito gamit ang katotohanan. Kasi ang maganda naman po sa lahat ng ginagawa natin, tayo ay nasa tama. We are consistent with international law. Tayo po ay gamit natin ang videos, gamit natin ang pictures, at yung pinapalabas ng ating bansa ay siyang tunay. Ngunit, gaya nga po ng sinabi ng aking mga kasamahan, hindi po tayo pwedeng magkampante. If we are fighting this war, if we are fighting this battle, some sort of battle sa dagat, no? Ang ating mga magigiting na Coast Guard personnel ay siyang nakikipagtalastasan sa mga barko sa West Philippine Sea. Tayo naman, sa media, tayo naman na mga ordinaryong Pilipino, tayo ay kailangan makipaglaban din. We also have a role to play, no? So, by informing the public about the truth, mas maganda yung kanilang magiging comment. Di ba? Sa social media din, ang labanan di ba? Makakapag-comment sila ng tama. Kasi kung hindi po natin ilalahad yung tunay na nangyari, baka mapaniwala sila, baka maapektuhan sila ng fake news information. Sa panahon po ngayon nitong cognitive age, no? It's important that we preserve the integrity of information, no? The integrity of the information space. And that is what we're here for. We want to preserve the integrity of the information space. And that's why we are doing this activity as mentioned by the PIA. This is the first leg of 5 legs all over the country. And again, we are very honored to begin this project here in Region 1. Maraming salamat po. Pangatlong opening statement na po, no?
Pero dahil I was compelled by ADG Malaya to give my opening statement. Siguro po, I would like to discuss why did we think about doing this kind of by-regional visit as we advertise. So advertise, I think that's much more, advertise our transparency approach. Ang ating pong pamahalaan, sa pamumuno po ng ating Pangulo, Pangulong Bongbong Marcos, ang naging unang initiative niya po with a different approach sa mga nakarang administrasyon ay isa publiko ang aggressive behavior ng China. Dalawa po ang objective ng ating national government. The first one is for the Filipino people to be aware of what is happening. Ito po ang talagang pangunahing objective ng ating transparency. Sa mga nakaraang panahon, sa mga nakaraang taon ng nakaraang administrasyon, nawala na ng tamang impormasyon, balita, or kung meron man, iilan lang na nakakarating sa bawat Pilipino. Kung kaya, mahirap nang sabihin sa mga Pilipino na ang ginagawa ng Chinang pambubuli, illegal actions, and provocative behavior in the West Philippine Sea remains to be happening. There came a point na parang ang hirap ng paniwalain ng mga Pilipino na wala ng harassment na nangyayari sa West Philippine Sea. Isa ito sa naging dahilan kung bakit pinili ng administrasyon na ito na isa publiko sabihin sa mga Pilipino with the factual videos na ipinapakita natin, unedited photos, para malaman ng mga Pilipino kung ano ang pinagdadaanan ng Philippine Coast Guard, ang Armed Forces of the Philippines, kung kailan tayo nagre-resupply, at ang mga mga Pilipino sa pangharas ng China Coast Guard or ng Chinese Maritime Militia. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit ginagawa ito ng gobyerno. And then the second objective is for the international community to be aware as well, na in the West Philippine Sea, it's not the Philippines that provokes China, but it is the Chinese government who choose to provoke and bully smaller countries like the Philippines. Dahil dito, sa mga nakaraang buwan, makikita na natin ang matinding suporta hindi lamang ng Estados Unidos, kundi ibang bansa sa Europa na nagbigay ng kanilang commitment to support the modernization of the armed forces of the Philippines and even the Philippine Coast Guard. Pero sa kabila nito lahat, although we did this transparency, we realize na nakatutok lang tayo sa mga capital cities. Sa mga grassroots, sa mga local radio stations, nahihirapan kaming makiugnay at ibigay sa kanila ang tamang balita. Unfortunately, dahil sa disconnect natin with the grassroots na media personalities, na pagbigay ng tamang balita sa mga Pilipino, ang mga Pilipino, they ended up using their social media accounts to get the updates sa West Philippine Sea. Unfortunately, may mga fabricated stories na makikita ka na sa Facebook. Ito yung sinasabi ni Sir Jonathan na marami ng fake news dito. Kung kaya, minabuti ng National Task Force West Philippine Sea na magpunta sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Mula dito, magsisimula tayo sa Northern Luzon. We're going to Mindanao, Visayas, Southern Luzon, and even in CR. For us to establish a network using the Public Information Agency regional network to tap those grassroots radio stations para magkaroon tayo ng ugnayan at magbigay namin sa inyo ang tamang balita. Again, ang tamang balita na to ay napakahalaga para sa laban natin sa West Philippines. We believe na with the right information, that's the only way that we can unite the Filipino people. Sa pagkakaroon ng tamang pag-unawa, tamang impormasyon, malalaman nyo ang dahilan kung ba't ginagawa ng gobyerno ito, bakit patuloy pa rin tinitindigan ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine Coast Guard ang ating West Philippine Sea. Nakakalungkot minsan na may mga ibang lugar sa Pilipinas na sinasabing ang layo naman ng probinsya nila sa West Philippine Sea, kaya it doesn't matter to us. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit natin ginagawa ito. Dahil ang laban ng West Philippine Sea, hindi ito laban ng Palawan, hindi ito laban ng gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos. Laban ito ng bawat Pilipino. Maraming salamat. Good morning sa lahat. Is the mic working? So, my name is 𝗪𝗏𝗏𝗪𝗏𝗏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 𝗏
statement, no? So, nag-opening statement na po sila lahat, si DG, si ADG, tsaka si Commodore. This is just a statement of support, no?
favor of 𝗣𝗏𝗍, PCG, and the National Task Force for West Philippine Sea in general. Ang DOJ po ay regular member ng National Task Force for the West Philippine Sea, and I am the alternate representative of the task force and the primary representative on all of the working group levels of 𝗪𝗡𝗪. Ngayon, one of the functions of DOJ is to give legal support to the task force. And the giving of legal support includes the giving of briefings on the arbitral award and on the applicable laws, including the United Nations Convention on the Law of the Sea. So sinusupport po ng DOJ as regular member of the National Task Force for the West Philippine Sea. Itong napakagandang proyekto po natin na i-propagate po natin yung understanding natin on the arbitral award and on UNCLOS. Kasi po, pag wala po tayong magandang pundasyon on what the arbitral award actually contains and ano yung mga sinasabi ng UNCLOS, madali po tayo masway ng misinformation and disinformation. So kailangan po natin ng magandang pundasyon on UNCLOS and the arbitral award, kaya po i-discuss po natin ito sa ating mga workshops. No? And the DOJ also supports yung sinasabing whole of government, whole of nation and transparency approach natin with respect to the West Philippine Sea. Yung mga ganitong workshops po or briefings were usually done at the national government level sa capital cities. Kailangan po natin ibaba ito sa local government levels at sa mga common tao po para ma-understand po natin yung laman ng ating napanalunan sa West Philippine Sea. Alam na lahat na the West Philippine Sea, atin ito, yun yung sinasabi natin. Alam po ba natin yung detalye ng arbitral award na napanalunan natin? So yan po yung isa sa maging objective ng ating endeavor na ito. Kaya iikot po tayo sa buong bansa para maparatingin po natin sa common tao itong napanalunan natin sa West Philippine Sea. At ano po yung mga rights and entitlements natin in the West Philippine Sea. So, thank you po for this. And I think tapos na po tayo sa ating mga statements. Thank you. Yes, sir. Yes, sir. Commodore Teriela, may nabanggit po kayo kanina na may mga naratibo na pilit na pinapaabot sa atin na hindi naman tama. Pero pwede ba kayong magbigay ng example ng narrative na ginagamit laban sa ating claim sa West Philippine Sea? Well, marami, no? Pero tingin ko I can name at least 3. And then for Sir Jonathan to add more, for Attorney Brenton to add more. The first one is yung sinasabi nila na ang ginagawa nating transparency approach ay hindi totoo. No? They always have this different story. For example, pag sinabi natin tayo ay binangga ng China Coast Guard or collision, sasabihin nila na Philippine Coast Guard ang dahilan kung bakit nagkaroon ng bangga sa paggawa ng resupply operation sa IUP. That's the first one. They always have their own version of story to counter the factual narrative of the Philippine government. The second one is they would always say na our efforts in the West Philippine Sea is actually dictated by the United States, which even the President responded na as a sovereign state, hindi naman tayo nadidiktahan ng kahit na sino. What we are doing here is because this is the stand of the national government, hindi dahil diktahan tayo ng mga Amerikano. And then the third one is, ito favorite namin ni Sir Jonathan to. Sinasabi nila na ang mga spokesperson, to include me and Sir Jonathan, ay anong term nila dito, sir? Tainted sources. Dahil kami daw ay mga amboys, American boys, mga pro-US daw kami. So, it means, ako, wala naman sa pagiging amboy yung itsura ko, no? Talagang Pilipino ko, sabi ng nanay ko. Pero ang issue natin dito, imagine they have to resort to attacking the messenger, no? Destroying the credibility of the spokesperson para hindi paniwalaan ng mga Pilipino. This is argumentum ad hominem, no? Name calling, for them to
be able to distort the message. No? Ang tina-target nila is the source, the one who serves as the medium for you to understand the message. Pinapaniwala nila mga Pilipino na ganito kami, hindi kami nagsasalita para sa interes ng Pilipinas, kundi dinidiktahan kami ng mga Amerikano. Again, ito ay talagang mga made-up stories, no? Para mapagtakpan ang kanilang illegal actions, provocative behavior, and of course, their persistent and constant bullying in the West Philippines. Alright, from our friends from the media, meron po ba tayong mga katanungan? So, iulit po natin. Focus po tayo sa mga initiatives patungkol sa mga issues po on West Philippine Sea. For other questions and concerns, i-address po yan ng ating po mga panel after na lang po ng press con natin on West Philippine Sea. So, any question po from our media partners? Ako. So, mauna na po, ano? So, please state your media entity po, ang inyong pangalan, at kayo po natin ina-address ang ating question. Mauna na po ang ating friend from the Radyo Pilipinas, Ago. 𝗪𝗏𝗚𝗏𝗧 po, Radyo Pilipinas po. Ito simple lang ang kanto ko. Gusto ko lang pong malaman kumusta na po ang ating mga mangingisda. Kasi alam niyo po, La Union hindi naman masyadong apektado sa pangingisda dyan sa West Philippine Sea. Kasi nandito lang tayo sa Lingayen Gulf. May mga mangilan-ngilan po na bumibisita po sa Pangasinan. Usually sila yung mga pupunta sa mas malayong lugar. Gusto po namin kumustahin. Lately wala na kami masyadong naririnig na reklamo ang ating mangingisda. Siyempre ang basihan lang namin ang mga nasa balita. Kumusta na po ang ating mga mangingisda? Malayang-malaya na po ba silang nakakapangisda dyan sa parte ng Panatag Shoal o Scarborough Shoal sa ngayon? At ano po ang ginagawa ng ating pamahalan, especially ang Coast Guard po, para po maprotektahan ng ating pong mga mangingisda? Kasi ang gusto po nila kung po pwede, samahan po sila ng Philippine Coast Guard para naman mayroon silang lakas ng loob na pumunta doon, na kahit na may mga mangingisdang mga sabihin natin mga Chinese militia o sino pa mang mga foreign vessels po na nandyan, hindi po sila natatakot. Thank you, sir. No? Ang Philippine Coast Guard po sa ating pong pamumuno ng ating komandante na si Admiral 𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏 ay tumutugon naman po sa instruction ng ating Pangulong Bongbong Marcos, kung saan sinasabi na ang Philippine Coast Guard should be able to deploy our vessels. At kung sakaling wala ang Philippine Coast Guard vessel dito, our commandant has took the initiative to coordinate with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dahil sa limited assets natin. No? So it's not possible for the Philippine Coast Guard for 30 days, 24/7 nandun. One good example, etong nakaraan lang, from February 1 to February 9, ang Philippine Coast Guard vessel 9701, 𝗣𝗏𝗘𝗦𝗧 ay nagpatrolya sa 𝗣𝗏𝗦𝗧. As a matter of fact, doon sa 9 days na pagpapatrolya ng Philippine Coast Guard vessel dito, ay nakakita tayo ng 15 fishing boats na mother boats. Ibig sabihin, ito yung malalakihang mga Pilipino nangingisda. At naitali natin dito, there were like 100 Filipino fishermen na tumanggap ng grocery packs and food packs sa mga mangingisda na inabot ng Philippine Coast Guard for them to be able to prolong their fishing venture dito sa 𝗏𝗏𝗏𝗧. Ngayon po ang question is, ito na ba talaga ang magiging effort na ng national government in the next coming days? As what I said, sir, no? Ang ating pong komandante, si Admiral 𝗪𝗏𝗏𝗏𝗏 has been committed, no, in complying with the instructions of the President to make sure na ang mga mangingisda Pilipino, pag pumunta sa 𝗏𝗏𝗏𝗏 ay ating pong masasamahan at sisiguraduhin po ang kanilang kaligtasan at makakapangisda po sila rito ng malaya. Dagdagan ko lang yung paliwanag ni Commodore J. Tariana. So, tatlo pong ahensya ng pamahalaan ang nakatutok sa kapakanan ng ating mga mangingisda. Of course, nandiyan ang Philippine Coast Guard na siyang sumasama sa mga mangingisda natin na naglalayag, no, papunta sa 𝗏𝗏𝗏𝗏 at ibang lugar dito sa Northern Luzon. Nandiyan din po ang Philippine Navy through the Northern Luzon Command or NOLCO na madalas din pong magpatrolya. No? Ipinapakita yung ating bandila, binawagawa yung ating bandila
at nagpapatrolya para siguruhin walang mga dayuhang gumagamit, no, doon sa ating mga likas na yaman, because meron po tayong tinatawag na sovereign rights over the 200 nautical miles exclusive economic zone. So, nagpapatrolya po yan ating Philippine Navy through the Northern Luzon Command. And finally, nandiyan din po ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BIFAR, no? So, ano po ang ginagawa ng BIFAR in tandem with the Philippine Coast Guard and many other government agencies? Sila po ay nagdadala ng mga supplies para sa ating mga isda, para po may konting subsidy man lang, no? So, nagdadala ng pagkain, nagdadala ng mga gamit na kung ano man ang magagamit nila, and most importantly, dahil sa mahal po ng gasolina o crudo, nagdadala po sila ng diesel, no? So, yan pong mga activities na yan ay kinukulan natin ng videos, kinukulan natin ng photos, at inalabas po natin yan sa publiko. Dahil ito pong pangingisda, yan po ay isang gut issue. Ang ibig po sabihin, malapit po yan sa sikmura ng ating mga kabayan. So, ang dahilan po bakit sinusuportahan natin yung ating mga isda is because yung livelihood po yan, parte po yan ng food security ng ating bansa. No? Sa panahon po ngayon, napaka-importante ng West Philippine Sea sa food security ng ating bansa dahil yung kinakain po natin na isda, no? We can only rely on the resources that are found within our waters. No? Ang sabi nga po ng mga scientifico, the next years to come is a fight for the blue economy. Ano po ibig sabihin nun? No? Yung pong magiging trajectory ng economic development ng mga bansang gaya natin na archipelago, no? O kapuluan sa Tagalog, ay manggagaling po sa ekonomiya na manggagaling sa ating mga karagatan. Kaya napaka-importante po yung ginagawa nating pagsuporta sa ating mga mangingisda, whether they are from La Union, whether they're from Pangasinan, Zambales, Batangas, Cavite, Palawan. Lahat po ng mga probinsyang yan, no, ay ginagawa natin ng paraang masuportahan. Ngunit syempre hindi naman po 24 hours nandyan ang ating Coast Guard, ang ating BIFAR, at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Napakalawak po ng ating karagatan, no? But we are now at the modernization phase, no? Nasa balita po ngayon yung AFP modernization program. Meron din pong modernization program ang Coast Guard, no? At mamaya baka ilahat ni Commodore 𝗣𝗙𝗏 kung ano yung mga paparating natin mga bagong barko para ang ating presensya sa ating mga karagatan ay mas mapadalas, no? At mas maprotektahan natin at mabigyan ng tulong yung ating mga kababayang mangingisda. Sir, lately po mayroong pong balita na lumabas na ito pong bansang Vietnam ay may ginagawa ring activity dito po sa West Philippine Sea. Kasi ang iba, ang paniniwala ng iba, hindi naman karamihan siguro, pero paniniwala ng iba, parang nakafocus lang po tayo dito sa bansang China ang ginagawa nila. Ano naman po ang ginagawa po ng ating pamahalaan, particular ang Philippine Coast Guard, Philippine Navy, sa mga activities na ginagawa naman ng bansang Vietnam at iba pang bansa dito sa West Philippine Sea po? Well, una sa lahat, no, bago pa tayo magkaroon ng matinding tension dito sa South China Sea, and even before the DOC was even signed by Southeast Asian countries, may mga maritime features na na-occupy ng Vietnam, ang Malaysia, ang Brunei, ang Taiwan, and the Philippines included, and also China. Ngayon, ano ang difference? Bakit ba tayo nakatutok sa China? At pilit naman tayo nililihis sa Vietnam sa mga ilang mga tao, no? Or influencer. Ang Vietnam, ang ginagawa nilang reclamation are those areas na talagang occupied na nila even before the DOC of 2002 was even signed by Southeast Asian countries together with China. Ibig sabihin, kung ano yung dinidevelop nila ngayon, yun na yung talagang kanila na. The same thing with the Philippine government. Dinidevelop natin ng Pag-asa kasi we have been occupying it even before.
Secondly, in terms of behavior, ano ba ang ginawa ng China? Ang China, nag-reclaim sila ng mga maritime features at ginawa na nilang isla ito in a massive scale at ngayon binilitarize pa nila. So that's the reason why we are focusing on the reclamation activities of China since then and now. In terms of behavior, wala naman tayong na-experience between the Philippine Coast Guard or even the armed forces of the Philippines kung saan sinasabing sila ay nangharas ng Filipino fishermen. Sila ay nangharas ng ating resupply mission sa Ayungin. Sila ay nangharas ng Philippine Coast Guard vessel or shenado nila tayo. Ito ang difference ng Vietnam at ng China. It is unfortunate na itong narrative na to is also a narrative being magnified by the Chinese government. Na minimislead nila mga Pilipino. Sinasabi nila, pinopokus lang talaga ng national government ang China at hindi tayo nagpo-focus sa Vietnam. Dahil ang Vietnam, again, they are not harassing our Filipino fishermen and they are not that provocative to escalate the tension between the relationship of Philippines and Vietnam. Pero China, definitely, despite of the talks that we had, despite of the sincere dialogue that the former president had been doing for the 6 years ng administration niya, until now, mula noon hanggang ngayon, ganito pa rin naman ang behavior ng China. Hinaharas pa nila mga isda, minimilitarize pa rin nila mga reclaimed islands nila, itinataboy pa rin nila ang mga Pilipino mga isda, nahihirapan pa rin ng Philippine Coast Guard sa pagpapatulya sa loob ng ating exclusive economic zone. This is the reason why we are focused on China. But on the legal side, I can just add. Kasi meron po tayong arbitral award, diba? Yung Vietnam, based sa mga statements na ina-acknowledge niya na wala po tayong overlapping exclusive economic zones. So yung mga activities po ng Vietnam, limited lang dun sa territorial sea ng occupied features niya. Di po siya lumalabas dun, hindi niya tayo naharas sa sarili nating exclusive economic zone kasi ina-acknowledge ng Vietnam, based sa mga statements niya, like sa mga note verbals niya, na wala siyang overlapping exclusive economic zone in the Philippines. So, try contact na rin yung sagot na. So, of course, Vietnam is also doing its own thing in its occupied features. Tayo, we're also doing our own thing in our occupied features. No? Meron tayo 9 occupied features. Gaya ng ginagawa natin sa Pag-asa Island, ginagawa sa ibang mga isla, pinapaganda natin, inaayos natin. Ang ginagawa ng Vietnam sa kanilang mga occupied features is something that they do. No? Ang problema lang with China is yung ginagawa natin sa ating occupied features, pinapakailaman nila. No? Hinaharang tayo, wina-water cannon tayo, tayo, lahat ginagawa laban sa atin in a bid to pressure us to back off. Yun ang gusto ng China eh. Pressurein tayo, bibitin tayo, para tayo ay kumaga bumigay, no? Mag-back off tayo, hindi na natin ipilit yung gusto natin. As opposed to Vietnam, walang ginagawang gano'n yung Vietnam, no? We are, kumbaga, peaceful coexistence, no? At yun naman talaga yung hinihingi natin sa China. If there is one thing that we are requesting China, peaceful coexistence na lang, di ba? Because other countries do it. Vietnam, for example, at napakaganda yung naging pagbisita ng ating Pangulo sa Hanoi 2 weeks ago. Nagkaroon tayo ng pirmahan ng mga mutual assistance at the same time agreements on maritime cooperation with Vietnam. Yun yung kailangan natin, no? Because from the very beginning, actually, ang Vietnam, naging ally natin yan, Attorney Freddy, no? If I'm not mistaken. They supported us in the arbitration proceedings in The Hague. They expressed their support for us in The Hague, no? So may ilang mga commentators, tawagin natin commentators, vloggers, trolls, kung ano man, na pinipilit
na, uy, bakit kayo nakatutok sa China? Yung Vietnam ganito. So, we are very happy to have been given this opportunity to address that. Okay? Napakalayo po ng naging asal ng China kumpara sa Vietnam. No? Vietnam is just focused on their occupied features, while China is aggressively working to pressure the Philippines from exercising its rights in the West Philippine Sea. Alright, so maraming salamat po Sir 𝗪𝗏𝗏𝗏 of the Russia Pilipinas. Ang next question po natin ay mula kay Sir Jasper Dawa ng ating Daily Tribune. Sir, good morning po. Siguro i-address ko po ito kay Attorney 𝗏𝗏𝗏𝗏 sa Justice Department. No? In legal parlance po, we already understand yung arbitral ruling po noong July of 2016 po. No? The arbitral ruling declared na unlawful yung reclamations, yung 9-dash line ng China. Now, sa legal parlance po, we all understand that. Pero paano po ba natin ipapaintindi sa taong bayan kung bakit parang hindi nire-respeto ito ng China? Kung bakit, paano ba natin sabihin? Hinaharas tayo, pero bakit hindi tayo makapag-respond sa kanila? How do we make the people understand po yun in a more layman's term? Ano ba yung ibig sabihin, hindi tayo nakapag-respond? Nag-respond naman po tayo dito sa illegal activities ng China sa ating exclusive economic zone na tinatawag po natin West Philippine Sea. So that big area of the sea, exclusive economic zone po natin yan, na tinatawag natin West Philippine Sea. At yung mga reclamation dyan ng China, for example, sa mga low tide elevations kasi, yung mga low tide elevation kasi yan, yun yung submerged during low tide, high tide but above water during low tide. Part po kasi yan under UNCLOS ng ating exclusive economic zone and continental shelf. So may right po talaga tayo magreklamo pag ino-occupy po ng China yung mga low tide elevations na yan. Kasi hindi po sila teritoryo. Part po sila ng exclusive economic zone at yung seabed po nila, part ng continental shelf po natin. So yung tanong mo, paano i-relay sa mga taong bayan yung mga ganitong technical na nakaprovide po sa award at sa UNCLOS, simple lang po, sabihin natin, lahat na nakikita nyo yung lubog during high tide within 200 nautical miles or 370 kilometers from our coast, part po yan ng exclusive economic zone natin, yun yung pangalan niya, na tinatawag natin West Philippine Sea. At pag pinagbawalan po tayo ng China na gawin yung mga pwede natin gawin dyan, like yung 𝗖𝗄𝗡𝗏𝗏 Shoal. Yung 𝗖𝗄𝗡𝗏𝗏 Shoal po, low tide elevation yun. It's only about 110 nautical miles, so 105 nautical miles from our archipelagic baseline. So part po yun ng ating exclusive economic zone and continental shelf. So yun po sabihin natin sa mga kababayan natin na yung 𝗖𝗄𝗡𝗏𝗏 Shoal, lubog kasi yan during high tide. Yung tubig niyan, part ng exclusive economic zone natin, yung submerged na land area, part yan ng continental shelf natin. Sabi sa award, yung area na yan, tayo lang yung may jurisdiction dyan. So pag pinagbabawalan tayo dyan ng ibang bansa, sa paggawa ng mga lawful activities natin dyan, edi syempre, blatant violation yan ng our rights under international law. Kaya ginagawa naman po na, respond tayo, yung DFA, nagpa-file ng diplomatic protest, nagpapadala po tayo ng mga Coast Guard doon, hindi po tayo nagsistop sa ating rotation and resupply mission, kasi tayo lang yung may jurisdiction sa area na yan. So hindi natin pinapabayaan yung mga tinatawag nating low tide elevations or sa Palawan tawag nila lilo, lulubog, lilitaw, lulubog, something like that. So, yun po. I hope I answered your question. Okay, ma'am, I'm sorry for being back kasi puyat talaga ako eh. What I'm trying to ask po kasi is parang in Facebook and everything, they're trying to say na China is not respecting the decision and they are harassing us already. So bakit daw, winawater-canon na daw tayo everything, bakit hindi daw tayo mag-respond din the same way that they are treating us, parang ganun yung gusto nilang itanong? Hindi na po legal yan, no? So, sa ano po yan, sa strategy po natin on the ground, sa operations po, kasi hindi naman pwede na
pag water cannon tayo, alam natin mali yan, sasagot din tayo ng water cannon na ginagamit natin not to harass, but to save lives, etc. Di po ba? ECG, yung water cannon natin, sinisave natin yan for lawful purposes, not to harass other nationalities. No? So hindi pwede na, pag water cannon ka, mag-water cannon ka rin. But I would leave it, no, kasi hindi siya legal. Yung mga ganong strategy on the ground, hindi po sasagutin ng legal yan. Yung aming advice is only all our actions must be in accordance with UNCLOS and international. Yes, ma'am. Ma'am, follow ko lang din po, no? Itong mga latest harassment po, paano po ipapasok ito sa bilateral consultative mechanism po? At ano po ba dapat ang ginawa ng China na hindi na ginawa under BCM? Yung bilateral consultation mechanism na sa DFA po kasi yan, it's a proseso na our diplomats will talk to one another. So it's a way to manage disputes, no? Na ginawa mo ito, sana huwag mo nang gawin, etc. etc. So may ganong proseso din naman po yun. They had it last January, I think. No, but that's not the only thing that we can do, no? So mix po yung ating pag-manage ng West Philippine Sea, hindi yan sa BCM. Marami din tayong other maritime cooperative activities with other states. Tapos in-increase din natin yung ating capacity, yung mga assets natin para magkaroon tayo ng presence in the West Philippine Sea. So, it's just a way to manage the dispute kaya tayo ng BCM para nag-uusap naman yung dalawang bansa. Yan yung intindi ko kasi DFA yung lead po natin dyan sa mga bilateral consultative mechanism with China. Okay po. Lastly po on my part, for Sir Malaya. Sir, on the part of the National Security Council, are we imposing a stronger tone against China, or are we going to approach everything pa rin po ba diplomatically po ba? Well, we have always approached things diplomatically because our constitution clearly states that war is not utilized by the Philippines as part of its national policy. So tayo, we always try to resolve disputes in a diplomatic manner. Kasi kailangan makita kasi ng ating mga kababayan yung kabuuan nitong problemang ito. Hindi lamang ang ating pong relasyon sa China ay komplikado, no? It is a complex relationship because it involves the second largest economy in the world. In fact, China is the Philippines' largest trading partner, no? So ang laki po ng epekto sa atin economically, socially, and culturally. We have robust ties with China. So lahat pong yan kailangan i-balanse natin. No? Ibabalanse natin yung ating approach to China because we also have to consider other aspects. No? As I said, yung relationship natin with them is not just limited to the dispute in the West Philippine Sea. In other words, the dispute in the West Philippine Sea is not the totality of our relations. Parang yung Estados Unidos. Ang Estados Unidos, meron din mga issues with China. No? Nagkaka-trade war nga sila eh. Pataasan sila ng taripa. No? Because the United States is accusing China of stealing intellectual property. No? But they still try to resolve issues diplomatically. No? If the world's only superpower and the world's largest economy addresses its concerns with China in diplomatic manner, ano pa kaya tayo? No? So, siguro ang tanong ng ating mga kabayan, given the bullying and aggressive actions, ano magiging approach natin? Ang approach natin is number one, palakasin natin yung ating sandatahan lakas. Our own defense posture. That's why nasa modernization tayo ngayon ng armed forces. Paparating na yung ating supersonic missile. The fastest supersonic missile in the world, yung BrahMos. No? Bumili tayo ng 3 batteries niyan. No? Pinakamalaking export ng China, ng India. The first export of this BrahMos cruise missile, which is
a product of India and Russia. It's a joint consortium between India and Russia. Pag na-deploy na yan in the first quarter of this year, and it's now being utilized by the Marines, it shows the region na seryoso tayo, no? That we consider it sends a very strong message to the entire region and to the other countries. The second thing we're doing is we're strengthening our military alliance, security alliance. Kasi maliit tayo, di naman tayo ganun kalaking bansa. So kailangan natin ng mga alyansa. That's why meron tayong mga strengthened security alliances with our traditional partners, allies, and friends. Kakatapos lang nung pangatlong joint patrol with the United States. That also sends a message to other countries, no? Malapit na natin pirmahan yung reciprocal access agreement with Japan. Okay? At yung Japan, as part of its first official security assistance to a partner country, ay magpapadala ng additional coastal radars sa atin. We have a VFA with Australia. Then we're signing more VFAs with other countries. Hindi ko na masabi ngayon, no? Kasi negotiations are ongoing, but many countries have approached us. Gusto nila magkaroon ng VFA/RAA/status of force agreement with the Philippines. Pag marami kang kakampi, parang sa school lang yan, di ba? Pag marami kang mga tropa, di ba? Mas irerespetuhin ka, hindi ka ibubuli. Alright? And then, thirdly, para mapababa yung tensyon sa West Philippine Sea, we're also taking this measured transparency approach. Diba? Pinapaalam natin sa buong mundo kung ano yung ginagawa ng China. And we are trying to resolve things diplomatically through the bilateral consultation mechanisms, by meetings between the President, Bongbong Marcos, and President Xi Jinping. Lahat ng yung ginagamit. Madami tayong arsenal na ginagamit natin. And to a certain extent, that kind of approach has probably worked. Kasi yung huling resupply mission natin sa Ayungin was described by the Armed Forces of the Philippines as flawless. Okay? So, may nakikita na tayong light at the end of the tunnel. No? Hindi na nakaharas sa Ayungin Shoal. And we hope that this will be the norm moving forward in other parts of the country. Maraming salamat po, Sir Jasper Dawa. Ang next question po natin will be coming from our friend from the 𝗣𝗂𝗡𝗥𝗏𝗧, Ms. 𝗨𝗂𝗶𝗏𝗏. Magandang umaga po sa ating mga panelists. Although wala pong DepEd or CHED dito, I just wanna ask po, since yung mga bata po sila yung susunod na maglalaban po sa dun sa rights ng Philippines sa West Philippine Sea, I think meron pong plano noon to include yung knowledge on West Philippine Sea sa ating mga curriculum. So, nasaan na po tayo since I think may mga educational materials po na yun nga nag-i-indicate na yung West Philippine Sea dapat nakalagay is South China Sea. Ganun. So, nasaan na po tayo dun sa campaign natin para po mas yun nga, maintindihan ng mga bata na ang West Philippine Sea ay ating talaga. Yes. Wala kasi direct ng DepEd dito, no? So, hindi namin masagot directly yung inyong tanong. But, as you yourself said, and as we here have announced today, this is the beginning of a greater collaboration with other government agencies, no? We're going to the grassroots, and tama ka, we really need the support of the Department of Education. So, we're going to work with them, together with CHED. In fact, ang isa pa sa mga naisip namin is to hold forums in schools. Okay? Mga kolehiyo, dito sa inyo, ang daming malalaking eskwelahan dito, no? Na DIMSU, no? Madaming mga eskwelahan na malalaki. Napapasyalan po ng ating National Task Force West Philippine Sea, where we will explain the national security policy of President Bongbong Marcos, our strategy in the West Philippine Sea to counter disinformation. Sasamahan na rin po natin ang konting NTF-ELCAC
yung aming pag-iikot. Dahil marami nagtatanong, ano na ba ang latest sa exploratory talks with the CPP and NDF, ma-abolish na ba ang NTF-ELCAC, but that's for another press con. So lahat pong topics na yon, no? Part yun ng magiging roadshow namin na sisimulan ng NTF-WPS together with its attached member agencies, including the National Security Council, Coast Guard, 𝗣𝗂H, and the Department of Justice. So definitely, no, we would have to work with them para yung ating mga kabataan ay mapaliwanagan natin utilizing resource materials. No? We need to produce modules, we need to produce books, pamphlets, and probably AVPs para mas maintindihan ng ating mga kabataan yung ating ipinaglalaban sa West Philippines. Yes, okay, thank you, sir. Sir, isa pa po. Sana yung statement ni... Susugan ko lang sana yung pahayag ni ADG Malaya. Ito pong ginagawa namin dito ngayon sa inyong rehiyon, ito po ay pagimula pa lamang dun sa sinasabi mong hakbang na bakit hindi nasasama yung mga bata. Kasi importanteng malaman din natin, hindi lang yung legalities ng issue, pati na rin ang kasaysayan yan. Yung kasaysayan ng bakit ba natin naging teritoryo itong West Philippine Sea. Napakalalim ng kasaysayan ng West Philippine Sea. At marami rin tayong ebidensya na kung nailatag pa yata natin sa arbitral tribunal tulad ng 𝗣𝗏𝗏𝗧. Maraming hindi nakakita ng 𝗣𝗏𝗏𝗧. Maraming hindi nakakaalam na yung Baho de Masinloc ay matagal lang pa'y pangalan sa ilalim ng Pilipinas bilang Panakot Island. Kailangan din natin malaman yan. Kaya nga nandito po ang mga information officers ng Northern Luzon. Dahil marami rin po kami kailangang pag-aralan, marami kaming kailangang intindihin sa issue ng West Philippine Sea. Dahil paano po namin maiko-communicate sa inyo, sa grassroots, sa mga bata, itong issue ng West Philippine Sea kung hindi namin nauunawaan ng lahat ng aspeto ng issue. So, panimulang hakbang pa lang ito. At yung sinasabi ninyong parang kailangan natin ng tulong ng DepEd, ng CHED, dadating po tayo dyan. Kasi ito nga po yung tinatawag na role of nation, role of government approach. And isa pa po, bilang from the Cordilleras, na yun nga po, walang karagatan surrounding mismo yung region namin. And na-mention po ninyo, sir, kanina na hindi directly affected ang Cordillera sa issue ng West Philippine Sea. Ano yung pwedeng hinging suporta sa mga taga-Cordillera para sa West Philippine Sea? And bilang taga doon po, ano naman po yung pwede namin itulong para sa campaign natin to yun nga, ipalaganap na ang West Philippine Sea ay atin? Ang issue kasi ng West Philippine Sea, hindi lang ito, issue ba ito ng taga-Palawan? Issue ba ito ng taga-Sambales? Ito yung issue natin Pilipino. Ang sambayan ng Pilipino. Kaya ang pag-uusap natin tungkol sa issue, hindi tayo nag-uusap bilang Ilocano, hindi tayo nag-uusap bilang Bisaya, hindi tayo nag-uusap bilang Bicolano, nag-uusap tayo bilang Pilipino. Kaya lahat tayo ay meron tayong stake dito sa issue na to, dito sa usapin ng West Philippine Sea. At yun ang nais natin ipaliwanag sa ating mga kababayan. Okay, dagdagan ko lang, no? Kasi nga may mga impressions na gano'n na it is just an issue for the coastal provinces. Hindi po, no? The West Philippine Sea is integral to our food security. Alam nyo naman, pag nagka-shortage ng bigas, apektado lahat. Pag nagka-shortage ng bawang, although wala nila yung bawang dito, apektado lahat, no? So, pag nagka-shortage din tayo ng isda, at sa ngayon, ang labanan sa isda, mabigat, no? We can foresee a food shortage in the future. In fact, kasama yan sa mga i-discuss ko mamaya sa National Security Policy.
food security is integral to national security. Pag wala nang makain ng inyong mga kababayan, no, that can create problems for the country. That is a issue of national security. So, yung sapit pa lang ng pagkain, apektado po tayo lahat, whether nasa Ifugao ka man, or nasa Kalinga, o sa Apayao ka man, kung wala kang, kasi saka kukuha ng isda. Ano papakain mo sa iyong mga tao kung hindi natin makukuha sa ating bansa? That has implications also for our economy, because that means mag-i-import na naman tayo ng isda. Ba't tayo mag-i-import? We are an archipelago. Di ba? We must harness our resources for the benefit of the Filipino people. Okay, that's number one. The number two issue why this is so important and critical for every individual is, sa tingin ko, nandyan yung game changer sa ating ekonomiya. The West Philippine Sea has the potential to change our lives. Bakit? Tingin ko, I think sigurado tayo, madaming oil dyan. Bakit pa mayaman ang Brunei? Bakit pa mayaman ang Malaysia? Bakit pa mayaman yung Saudi Arabia, Qatar, Bahrain? Bakit sila mayaman? Dahil meron silang natural resources, meron silang oil, meron silang natural gas. Pag nakahanap tayo ng natural gas dyan, pag nakahanap tayo ng oil dyan at magamit natin, that can potentially change our lives. The lives of every Filipino. That's the blue economy. So, hindi tayo makagalaw masyado ngayon dahil may ano tayo, pero it's critical for our future as a country. So, sa ngayon, it's food security. In the future, it could be the future of our country. Malay mo, yung mga anak natin, mayaman sila. Hindi gaya natin. No? If we can start exploring and start utilizing the resources there, that has a significant impact on the future generation of Filipinos. Alright, maraming salamat po, Miss Glory. Ang susunod na katanungan naman po ay magmumula from our media partner from Pangasinan, Ma'am 𝗪𝗪𝗪 of the Philippine Daily Enquirer. Ma'am? Medyo na-discuss na po yung mga issues na I was supposed to ask kanina. Pero gusto ko lang pong malaman na yung sabi niyo nga po, you are going to the grassroots para ipaliwanag, para ano. Pero how would this help you? How do you feel? Is this just imbibing patriotism? Kasi nga, sabi nga yung mga taga-bundok, how can they help? Although medyo nasagot na po ito kanina. And then, that's my first question. Another question is, nakakapasok pa ba sila yung mga mangingisda natin sa Scarborough? Kasi I was there I was eating Fanta Pangasinan last, I can't remember, November or October, and I interviewed some fishermen. At sabi nila, isa na lang yung pumapasok doon, and I think, hindi ko alam kung pwede ko sabihin, pero parang agent nyo na lang nga po siya eh. Pero he's a fisherman actually. And ng Coast Guard po, parang malakas pa loob niya kasi yes na bakit sa Coast Guard. Pero syempre yung nervous pa rin daw siya. Ang sabi po kasi nila is nakakapasok lang sila pagka magsasunset na. Magsasunset na kasi lumalayo na po yung mga Coast Guard, Chinese Coast Guard at may isa pa nga daw yung mga Chinese militia na hindi sila talaga mangingisda. So, pumapasok lang po daw sila doon pagka maggagabi na and they try to go out before the sunrise. Kasi pag nag-sunrise na, dumarating na naman daw po yung mga vessels ng China. So, ang ginawa na nga daw po nila is gumawa na lang sila ng maraming payaw. Kaya sa West Philippine Sea daw, that area, siksika na daw ang payaw. So yung my question, sir, is, are they really free to fish there with all yung sinasabi nyo nga mga tulong sa kanila? Doon pa sila sa Scarborough or they are just somewhere in the West Philippine Sea? I'll give you a very direct and candid response to your question, ma'am. Since 2012, the Filipino fishermen can no longer go inside the lagoon bajo de Masipon. Pero it doesn't mean na mga Pilipino mangingisda sa Pangasinan, sa 𝗪𝗪𝗪𝗪 ay hindi na nakapapangisda sa
vicinity ng 𝗣𝗛𝗦𝗧. Until now, tulad nga po sir, mga sinabi ko, no? Every time na mayroong 𝗣𝗲𝗡 vessel doon, may Philippine Coast Guard vessel, meron pa rin mga fishermen doon na tumatanggap ng ayuda natin. Ibig sabihin, within the immediate vicinity ng 𝗣𝗛𝗦𝗧, nakakapangisda sila. And within the 12 nautical mile territorial sea. But if the question is, kung doon talaga sa loob ng 𝗣𝗛𝗦𝗧 sa lagoon, nakakapangisda sila, hindi na po. And that is something na gusto nating, I mean, that's the effort of the national government now, no? To protect the Filipino fishermen for their fishing expedition. Totoo rin po yung sinasabi nyo na kapag naglo-low tide na, sakalang din nakakapunta ang mga Filipino mangisda dito. Well, obviously because the Chinese Coast Guard na nasa loob nito, lumalabas na din dahil sasadsad na siya dahil mababa na yun. So, that's my honest response to your question. But, let me emphasize, no, na ang national government, nag-e-effort pa rin po tayo na protektahan at pangalagaan ng ating mga mangisda. Ito po ang dahilan bakit with this administration, we have been very committed with the instruction of the President to make sure that the Philippine Coast Guard or the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel should always be there to protect the interests of the Filipino fishermen. So wala naman pong police power or yung mga floating assets po ng 𝗣𝗲𝗡, hindi naman sila makalaban sa China. They are just there. Just for your information, ma'am, no? The crew that runs the 𝗣𝗲𝗡 vessel are all Coast Guard personnel. Yes, ma'am. Although there are also 𝗣𝗲𝗡 vessel na mix, merong 𝗣𝗲𝗡 fishery law enforcement officer, pero definitely there is always Coast Guard personnel on board that vessel. We had this memorandum of understanding way back in 2005, wherein the Philippine Coast Guard will man and operate the 𝗣𝗲𝗡 vessel. Yung first question, sir, yung going po sa vessels, how do you think they can help? And why? Yes. Yes. Kasi po ma'am, yung pinaka-concern po kasi natin is yung disinformation, no? And fake news na nanggagaling sa Chinese Coast Guard, Chinese Foreign Ministry, na parang napapahiya pa tayo, na parang tapos meron pa tayong mga kababayan, no? In the exercise of their freedom of expression ay naniniwala at sinusuportahan pa yung mga naratibo ng gagaling sa China. And para po sa ating pamahalaan, importante na malaman ng ating mga kababayan yung katotohanan. Kasi maya-maya, nasa Facebook ka lang, lalabas yun eh. Tapos ganun pala. Mag-like ka, mag-share ka. Alam mo naman sa panahon ngayon, madali lang mag-spread ng disinformation. So, importante po sa ating pamahalaan yung tinatawag na integrity of the information space. No? That's why we're doing this. We want to preserve the integrity of the information space. Sa sobrang lala na po ng infodemic na yun, we have to take this opportunity and occasion to go down and explain to the Filipino people kung ano po yung posisyon natin sa West Philippine Sea. Para they can also make the right opinion. Kasi po at the end of the day, it's important for government to have support of the public. Kasi sasabihin na naman yung mga trolls, nag-survey yung West Philippine Sea, only 10% are concerned with that. Sasabihin, bakit nakikipaglaban ng Pilipinas sa China dyan sa issue yan? Only 10% support the Philippines. Yung mga ganon. Kasi nga hindi nila naintindihan. So gusto po natin palakasin. At actually, mataas ang suporta ng ating mga kababayan. Pero gusto natin na palakasin yun. Gusto natin na kumbaga, we want to reaffirm and strengthen the support of the public to the government. Because demokrasya po kasi tayo eh. Importante ang suporta ng ating publiko sa pamahalaan. Sir, last na po. Okay, sir. Sir, yung sabi niyo po kasi, information, disinformation.
And maraming naniniwala. Is it because of the past administration na pro-China policy sila? Kaya parang nagkaroon ng maraming pro doon. Kaya po nagkaganoon ang... Kasi sa ngayon, parang nag-shift, diba? Because the Marcos government, medyo nag-shift po yung ano ngayon, stand on the West Philippine Sea. So sir, you think malaking factor po yun, yung naging stand po ng past administration dito sa sinasabi nila sa grassroots ay akala nila ay ganito because they believe syempre the president. Well, hindi ko po masabi, no? And just for the record, napakataas po ng suporta ng ating mga kababayan sa issue ng West Philippine Sea. Yung huling Okta Research Survey, yung huling SWS survey and 𝗏𝗂H survey, the vast majority of the public support the Philippine position. Pero I would assume na mayroon tayong mga kababayan na nalilito, bakit ba nagbago ng posisyon yung pamahalaan? Yan po yung dahilan bakit kami pumupunta sa grassroots din. You want to explain to the public this new change in Philippine foreign policy. Kasi nga po, gaya ng sinabi namin kanina, ito pong issue ito is very important to each individual Filipino. So it's important for us to explain to the public why there's a change in Philippine foreign policy under this administration. Alright, maraming salamat po, Ma'am Yoli. Next naman po natin, sunod natin ang katanungan naman mula naman po kay Ma'am 𝗣𝗏𝗂𝗧 ng Philippine News Agency. Ma'am Dada. Good morning po. Good afternoon. Good morning po. Nagkaroon na, actually, hindi po yung nag-place sa mind ko kanina na itatanong kung yung sudden shift po ng ating stand on the West Philippine Sea. So, nasagot na po yun. So, ay tatanong mo na lang po siguro, sir, is kumusta, kanina natanong na po yung about sa situation ng mga fishermen natin and it's not looking good. Parang gano'n. Pero yung sa ano naman po, between the Coast Guard ng China and the Philippines, nagkakaroon pa rin po ba ng standoff or may ganun po ba? Kumusta po ba yung situation naman ng dalawang Coast Guard doon sa West Philippine Sea? Sure. Thank you for your question. Ang West Philippine Sea, napakalawak nito. Pero let's say for example, yung pinaka-latest na incident between the Philippine Coast Guard and the China Coast Guard vessels. Nangyari ito sa 𝗏𝗏𝗦𝗧. When we were patrolling 𝗏𝗏𝗦𝗧 from February 1 to February 9. Actually, 9 days ito na patrolya. No? Again, with the objective of protecting the interests of the Filipino fishermen. Ang Philippine Coast Guard, nagde-deploy tayo siya ng ating barko, 9701. Ito ang pinakamalaking Coast Guard vessel na meron tayo. In this 9 days na maritime patrol, no, we experience shadowing activities from the Chinese Coast Guard. As a matter of fact, we listed more than 40 times. No? When you say shadowing, ito yung dinidikitan nila tayo. Although the closest distance na ginawa nila sa atin is around 176 meters. And then at the same time, meron din silang ginawa na blocking operation against the Coast Guard. They did this 4 times kung saan hiraran nila ang Philippine Coast Guard as we patrol the 𝗏𝗏𝗦𝗧 territorial waters. And then they also crossed our bow. Ibig sabihin, tumawid sila sa harapan natin 2 beses. This is in violation of 𝗏𝗏𝗏𝗏, the international regulations on prevention of collision. So, kung ang tanong, how are we going to describe the relationship between the Philippine Coast Guard and the Chinese Coast Guard now? For the Philippine Coast Guard, we still maintain our professionalism. We don't respond to this provocative behavior of the Chinese Coast Guard. We are still committed in maintaining our commitment to the President that we're not going to be the reason to escalate the tension. So regardless of how many instances they do aggressive behavior, laser pointing, water cannon, ang Philippine Coast Guard will remain
peaceful, and we're not going to do anything stupid that would escalate the tension in the West Philippine Sea. If you're going to ask me how the Chinese Coast Guard now respond to our presence, as I said, since then and now, they have been still constantly, harassing the Filipino fishermen, and then at the same time, giving the Philippine Coast Guard a hard time every time we patrol the West Philippine Sea. Sir, follow-up po. Are you planning to file charges against them with everything that they are doing? For the Philippine Coast Guard, we just document this kind of actions from the Chinese Coast Guard, and then we make a report, we submit that to the National Task Force West Philippine Sea. And since 𝗪𝗏𝗪𝗏𝗪𝗏𝗪 is an interagency task force, we submit that to the Department of Foreign Affairs, and it's up to them to decide whether it would merit a diplomatic protest or what. Thank you, sir. Sir, additional question. With this po na parang naging active yung ating task force on West Philippine Sea, hindi ko ba parang mapuprovoke lalo ang Chinese government to be more aggressive pagdating sa West Philippine Sea? I don't think so, no. First of all, how do we define provoke? How do we define escalate? When we say we provoke, what are the things that we have been doing? What we're just doing is we publicize, we report to the international community, we tell the world what is happening in the West Philippine Sea. It is not us who provoke them. We are actually on the receiving end of their provocative behavior. Hindi tayo ang nang-provoke, hindi tayo ang nag-escalate. Kaya nga, I always respond sa statement ni Chinese ambassador na we should de-escalate. We're not going to de-escalate because in the first place, we're not escalating anything. It is the Chinese Coast Guard who is escalating the tension, and we're just on the receiving end of those aggressive behavior. Alright, maraming salamat po, Ma'am 𝗣𝗥𝗘𝗦𝗧 of the Philippine News Agency. Sunod naman po natin ang katanungan naman mula po kay Sir 𝗪𝗏𝗏𝗏𝗏 ng 𝗣𝗏𝗏𝗏𝗏 Dagupan. Sir? Magandang umaga po. Siguro, I'll address my question to Department of Justice and Immigration. Information dissemination, going back po doon. So, sabihin po, doon sa misinformation and disinformation. At doon po sa isinsulong ni Senator 𝗣𝗏𝗪𝗏𝗏𝗏, doon po sa discriminalize ng 𝗨𝗶𝗏𝗏 case, Attorney Gatchul, will this affect, or how will this affect Yun pong batas o yun pong sinusulong po ni Senator 𝗪𝗏𝗪𝗏𝗏 na pag-discriminalize po ng 𝗨𝗏𝗏𝗏 po sa bansang Pilipinas. At dun po sa pagdami rin po ng mga mamamahayag, ng mga vloggers, ng mga influencers po na nai-engage sa information pagdating po sa West Philippine Sea. Thank you for your question. Huwag po natin, kasi may existing po kasi tayo revised penal code at the moment, offense po yung libel po at the moment. So, as the Department of Justice, yung aming mandate under the law is to prosecute pag na-violate mo yung nakasulat sa batas, di ba? So, hindi po kami pwedeng magbigay ng posisyon on that, whether or not na i-decriminalize natin yung libel. Kasi nga mandate po nga namin, based on existing law, it is to prosecute yung mga libel cases. So, with respect to yung mga tao na nag-engage sa disinformation, misinformation, kaya po yung, napakahirap actually yung sitwasyon na yan, no? Kaya yung one of the ways of fighting disinformation and misinformation is to actually to propagate the correct information, no? Sa lahat ng, sa mga kababayan natin, mga information officers, para maging maganda yung pundasyon natin sa mga issues na ito. So, hindi ko naman masabi na filean ng kaso yung mga nag-suspend ng disinformation or disinformation. So wala po tayong ganyang mga suggestion. Pero one way that we can do is
para pag binabasa ninyo yung mga nakasulat na yon ng mga engaged na in misinformation and disinformation, alam natin na mali at huwag natin patuloy. Especially yung mga media natin, huwag po natin i-accept kung ano yung nakasulat doon. Kung alam na kung meron na tayong magandang kondisyon sa UNCLOS at sa arbitral awards, hindi po tayo mabilis maniwala sa mga sinusulat nila. And kaya important din na mga media na maganda din yung kondisyon ninyo on UNCLOS and the arbitral awards. Alright. Any follow-up po, Sir Jello? Okay na po tayo? Alright, maraming salamat po, Sir Jello. Next question naman po natin will be coming from Ms. Jasmine Galvan of GMA. Yung question ko, sir, daw medyo napapiwan na kanina ni Atty. Freddy, na kung saan sabi nga niya parang DSA doon. Pero yung question ko para kay Sir Jonathan and kay Commodore Tatiana. So doon po sa latest harassment, doon po sa BRM, sa Mesa Magbanwa, sa may Baho de Masinloc, paano po doon ipapasok yung bilateral consultation mechanism? Ano po yung dapat na ginawa ng China na hindi mo nila ginawa sa ilalim ng BCM? And number 2, sir, dahil sa BCM, ano po kayo gagawin natin na transparency initiative doon po? First of all, naguluhan ako dun sa tanong. Ang dami kasi sanga-sanga eh. No? Unsa na, yung BCM, as what Atty. Freddy mentioned, it's for the Department of Foreign Affairs to discuss. With regard to the last harassment on February 1 to 9, we haven't really gotten yet the clear mechanics yung sinasabi nilang talk between Coast Guard to Coast Guard. So, I'm confused kung paano natin may relate itong nakaraang incident lang with the recent BCM that was concluded. So, unless you're going to clarify more your question. Okay. Sir Jonathan, pwede na rin po yung answer. Yes. Yung bilateral consultation mechanism kasi, which is like a regular meeting between the Philippines and China, led by the Minister of Foreign Affairs of China and the Department of Foreign Affairs in the Philippines. Ano yan eh, palipat-lipat ng venue, kuminsan sa Maynila, kuminsan sa China, and it depends upon the host nation to call that meeting. So, pag tayo yung may concern, pinapatawag kaagad natin. Pero pag sila yung may concern, sasabihin nila, let's de-escalate the tension, let's find a win-win solution, let's find a compromise. Diba? Yun yung pag nababasa natin sa ipagkatsaya, laging ganun. Pero din naman sila nagpapatawag ng meeting. Kasi nga, nagpapalit-palit kasi yung hosting. It should be the host nation who should call for that meeting. So, yun yung lagi namin sinasabi na may disconnect between the statement coming from China and the realities on the ground. Okay? And sana kayo sa media, I'd like to make this appeal to our friends from the media na huwag tayong parang clickbait ba? Di ba sa Facebook, ang daming ganun. Ang sarap-sarap i-clickbait kasi ang sarap makita na ganun. For example, just recently, itinaboy daw ng China yung ating Coast Guard vessel sa Baho de Masinloc. Okay? Rinan yun ng mga outlets. Hindi ko na sasabihin yung outlets para walang ano. Pero rinan yun ng outlets na hindi man lang kumukuha ng side ng Philippine government. May nakita pa nga akong headline eh. China shoos away or drives away Philippine vessel. Knowing China, na gano'n ang asal nila, they say one thing but the reality on the ground is different. As a responsible media person, ba't may i-report yun? Para lang ma-report sa editor nyo, sa desk nyo, na may nakikiusap po kami, no? And I'll make this appeal very honestly and sincerely to all. Kasi sasabihin, report po kasi ng ano yan, wires.
No? Galing sa wires, galing kung saan, yan ang statement ng Chinese Embassy. Pero bilang Pilipino, papaniwalaan na lang ba natin yung lumabas na statement from China? Kasi nung chinek ko with Coast Guard, totoo ba na denied away tayo? Hindi tayo denied away. Ang nangyari lang po doon, may radio challenge na. Nag-radio challenge, pero tuloy-tuloy lang yung takbo ng ating Coast Guard vessel. So ano yung pinagsasabi nila ng drive away? Yun doon ako natatakot na yung iba nating mga kasamahan sa media, para ma-report ka agad sa desk or sa editor, will take the report from China or the Chinese Embassy or Chinese sources, hook, line, and sinker. Wag po tayong gano'n. No? Pag-aralan natin yung storya, knowing China to be a source of fake news and disinformation, i-check muna natin yung story. Kasi, alam ko, nung nag-aral tayo ng journalism, legit source, Chinese Embassy. Legit source, Chinese Foreign Ministry or Coast Guard ng website ng Chinese Coast Guard. O kung gusto natin ilabas yun, lagay yung alleged. Di ba? China allegedly shooed away or drove away Philippine Coast Guard vessel. Kailangan ganun. Let's be responsible. Huwag natin sabihin na shoot away na dahil sinabi ng China. Knowing China to be a source of fake news and disinformation. Kasi mahirap sa China eh. Even their official sources are sources of fake news. Yun ang medyo nakakabahala. So, kaya tayo sa media, we have to be very discerning. Ito pa, I'll give you one more example. A major outlet, nakalagay doon, in the face of alleged aggressive actions by China. Hanggang ngayon ba, alleged pa din? Pinapasakay namin ng media. Kung ayaw ng ibang media outlets na maniwala sa posisyon ng Philippine government, pinasakay namin ng media sa mismong Coast Guard vessel. Alam nyo na may provocation. Alam nyo. Bakit alleged pa din? Parang tayo mga Pilipino sana, no? Magtulungan tayo. I know you're journalists and you were taught in journalism school. Always two sides. No problem. Okay yan. But to say that allegedly China is being aggressive, sa tingin ko po, hindi naman na po tama. That's why we're taking this time to go to the grassroots. Kasi we want to bring the right information to the public. At sana po yung ating mga kasamahan sa media, don't fall into that trap. Kasi labanan po talaga ito ng naratibo eh. And more than ever, we need to be united as a nation. Kasi nakikita ng China yan eh, ay humihina ang suporta ng tao sa pamahalaan. Inaaral din nila yung inaaral nila yan. Ako, naka-AI na yan, I'm sure. Di ba? Naka-AI na yan, inaaral nila. O, pabagsak ang suporta ng Filipino people sa posisyon ng gobyerno. That will weaken our bargaining power, our negotiating position. If we propagate and we cast doubt on the realities on the ground. Kung ano po yung totoo, kung ano yung tama, yun ang i-report natin. Kung wala pa po tayong comment coming from national government, let's hold the story first and wait until the entire story is complete para ma-report natin yung tama sa ating mga kababayan. I hope I was able to answer your question in a circuitous manner. Sir, last na lang. Yung na-mention yung kanina, sir, na supersonic missile na this first quarter possible na dumating sa isang bansa. Sir, gaano po yung makakatulong sa bansa? At pangalawa, sir, gaano po yung makakatulong sa ating mga mangingisda, sir? Napakalaking tulong po yan kasi for so long, the Philippine military has been considered the weakest military in Asia. Yan po lagi sinasabi. Kahit sa mga reports ng media, the weakest military, the weakest military. Hindi na po yan totoo. No? Because of our modernization program, we now have this supersonic cruise missile capability. Ang range po nitong ating BrahMos supersonic cruise missile is beyond our 200 nautical miles exclusive economic zone. If we put this strategically in the proper places, this will send a signal to other countries na pwede tayong rumespak kaagad. Alam niyo ba kung gaano kabilis tong cruise missile na ito? 2.8 Mach. Sa mga lalaki na mahilig sa Top Gun, this is thrice the speed of sound.
Tapos, meron pa tayong mga coastal radars na na-deliver na coming from Japan. And Japan will give us more. We increase our maritime domain awareness. We can effectively show effective deterrence. No? Yun naman po lagi ang importante, deterrence. Yung parang, kung ikaw yung ibang bansa, kakabahan kang makipagtunggalin sa isang bansa kasi alam mo may pan-resback yan. Dati, yung ibang mga bansa, hindi tayo ginagalang. Because wala tayong pan-resback eh. Before the 𝗣𝗏𝗡𝗙𝗦𝗧 fighter jets from South Korea was delivered, wala na tayong fighter jets, no? Pero nung dumating yung 𝗣𝗏𝗡, tamang-tama, nagamit na rin sa Marawi, no? It sent the signal to the region na, uy, the Philippines has, entered again the jet age. So we have modernized to a certain extent our armed forces. We have modernized the Navy slowly. The Coast Guard is also awaiting deliveries. Our Navy will now have this cruise missile capability. That means we're no longer the weakest. And based on our assessment in the National Security Council, this makes us a middle power. Why does it make us a middle power? Number one, experience. Ang ating pong mga sundalo, they are experienced in warfare. Kalaban sa NPA, kalaban yung mga Islamic rebels. Yung mga katabi natin, alam mo silang ganyan eh. Yung mga tropa natin may experience in warfare. So that's number one. Number two are alliances with other countries. We have a mutual defense treaty with the United States. We have agreements with many other countries. Marami tayong supporters. And number three, we're modernizing our armed forces. With the arrival of the cruise missiles this quarter and the planned acquisition of submarines for our Philippine Navy, that effectively makes us a middle power. And that means na hindi na po tayo the weakest military in this region. Alright, okay na tayo, Ms. Jasmine? Okay, maraming salamat po, Ma'am Jasmine ng GMA. Next naman po natin ang ating po kaibigan from the Action Radyo Dagupan, Ms. Joyce D. Guzman. Good morning po. I agree with Sir Jonathan Malaya kanina yung sinasabi po ninyo na mataas yung suporta ng mga kababayan natin when it comes to the West Philippine Sea. Kasi lumalabas din po na 72% of the respondent ang nagsasabi na mas madami pa dapat ang ilagay na airtime or maritime patrols doon po sa West Philippine Sea. Doon pala makikita na po natin yung suporta. Pero, andyan, recognizing din yung effort po ng Philippine Coast Guard and the national government para po protektahan at hindi maangkin ng China ang West Philippine Sea. Ang tanong ko naman po, ano po bang side ng China ang nag-urge po sa kanila? Why constantly, palagi pa rin po at hindi pa rin sila tumitigil? Gaya po sabi mo kanina, 2012 pa lang yun. Bakit ang tagal-tagal na ng issue na ito, hindi pa rin natatapos? Para po sa mga common tao, ng mga nagtatanong hanggang kailan itong laban na ito or kailan kayo matatapos din ito kasi medyo matagal-tagal na din po itong issue na ito ng ating pong bansa. Thank you po. Tapos yung part pa din po kasi pala na sinasabi po ni Atty. Ganson kanina na nakasaad naman po doon sa award na sa atin talaga ang West Philippine Sea. So ano po yung basihan din ng China? Bakit patuloy pa rin sila? Kasi pwede po yun din yung side ng mga common tao, baka yung ilan sa mga nagsasabi na baka sa China ito. Kasi constantly, pinaglalaban po ng China ang West Philippines. Thank you po. So, first, dun sa legal, sagutin nila yung other side ng China. Tatanungin nyo bakit hindi sila umaalis dyan sa West Philippine Sea. Na-explain naman sa article award ito, sabi ng China, based sa position paper niya, hindi kasi nag-appear sa China dun sa arbitration proceedings. Pero explain din sa award kasi yung arbitration is compulsory under UNCLOS, kahit hindi ka mag-appear, magpo-proceed pa rin yung arbitration proceedings. At kahit hindi nag-appear si China doon, nag-issue siya ng position paper that was taken into consideration with the arbitral tribunal before it issued the award. Sabi ng China na meron siyang historic rights sa West Philippine Sea. At in fact, on almost all of the South China Sea,
based on its 9-9 that encloses almost, I think, 80% or almost all of the South China Sea. Sinasabi niya na lahat ng tubig sa loob ng 9-9 niya, I know you've heard this 9-9 already, sa kanya, in the sense na lahat ng resources doon sa kanya, lahat ng isda sa loob ng 9-9 sa kanya, lahat ng oil and gas sa loob ng 9 sa kanya, at lahat ng mga isla doon sa kanya din. Yung basis niya is historic rights. Yung sinasabi niya na China has historically navigated and fished in the area, historically traded in the area for a long period of time, for an extended period of time, and because of this historic navigation and fishing and trade in the South China Sea, its historic activities have consolidated in its favor. That's why naging exclusive na daw sa kanya yung fishing, yung mga sa kanya na daw lahat. Yun yung sinasabi niya, historic rights. At in-explain ng tribunal sa article award na first, nung naging party si China, sa UNCLOS in 1996, any claim based on historic rights ay na-supersede na ng provision ng UNCLOS. Kasi sa UNCLOS nakasabi na that area exclusively belongs to the Philippines. Kasi exclusive economic zone nga yan ng Philippines. So, yung UNCLOS kasi is considered as the constitution for the oceans. So, pag constitution, di ba, yun yung pinakamataas na law. So, pag sinabi ng UNCLOS na ito lang yung maritime entitlements ng isang coastal state at wala nakasulat doon na mag-prevail yung historic rights over your maritime entitlements, edi wala na yung historic rights claim ng China. That's first. Pangalawa, sinabi din ng arbitral tribunal na in the first place, walang historic rights si China sa area na yan. Kasi, before the 1982 UNCLOS, lahat ng tubig beyond the territorial sea are high seas. High seas po yung area na yan. And in the high seas, everybody can fish, everybody can navigate. So yung actions ng China na sinasabi niya for centuries na fish siya dyan, nag-navigate siya dyan, is actually an exercise of freedom of the high seas and not based on historic rights. So yun yung sa legal side. Yung sa other side na tinatanong ninyo, bakit hindi siya nag-give up? Baka ma-explain ng mga spokesperson natin, baka kailangan nyo ng fishes, kung ano yung mga ibang interest nyo dyan sa tubig natin. Alright, maraming salamat po, Ms. Joy. So last question na po tayo, and that will be coming from, balikan po natin si Sir Jasper Dawang ng Philippine Tribune. Daily Tribune. Okay. Sir, this is for Commodore Teriel. Sir, I'm also an auxiliary kasi for the Philippine Coast Guard, so I just want to know this. One of our missions po is marine environmental protection po, no? And 3,000 spare, I don't know, spare kilometers po yata has already been destroyed sa coral po because of yung resettlement po ng Chinese government po, no? May plano po ba yung Philippine Coast Guard to submerge artificial reefs po in relation to that po? What do you mean, sir? Mag-artificial island din tayo? No, I mean artificial reefs kasi syempre marami nang namatay na coral reefs, sir. So, does the Philippine Coast Guard want to submerge artificial reefs or wants to adopt underwater museums po like what they did in Tumimog Coast Guard po? Okay, if we're going to talk about our approach now in the West Philippine Sea, not just along the coastal areas ng Ilocos or wherever, no? Ang effort ng Philippine Coast Guard pagdating sa West Philippine Sea para mabuhay natin ang marine ecosystem natin dito is we are in partnership with 𝗣𝗂𝗏𝗪 and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sila ang merong science behind all this, but we only have the Coast Guard vessels to support itong operation na to. So, right now, the national government through the 𝗪𝗏𝗪𝗪 is in support of those kind of activities that would maintain the biodiversity of the marine ecosystem as a result of the damaged marine environment na ginawa ng China. So, right now, yun pala ang effort namin. For the Coast Guard, as I said, we can just provide the platform for the 𝗣𝗏𝗪𝗪 and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Alright, so I think that concludes
concludes po our press conference for the West Philippine Sea. So muli ay maraming salamat po sa ating pong mga media partners na nakasama po natin from across Region 1. And of course, maraming salamat po sa oras ng ating pong mga dear panelists for addressing all the questions and concerns of our media partners here in the Ilocos region. So, yun